So meron dito mga katropa, yung kanilang motor hinatak na sa atin. Boss, ano ipapagawa niyo, boss? Walang nga. Walang Walang kuryente. walang kuryente. Nang? Naku, yung bahain ano. Bahain dun. So ano yung ginawa nila dito, boss? Pinagawa nyo na? Nakaubad na eh. Hindi mahanap. Kinakalikutan nila. Pero wala pa sila mga jumper kung ano-anong wala naman. Battery mo, boss, bago? Oo, bago yun. Bago to. Pero wala pa rin. Ayaw pa rin lumabas yung kuryente niya. Ngayon, ang naging problema nito, boss, ano to? Tinambak nyo na matagal o ginagamit para araw-araw? Ginagamit araw-araw. Biglang tumirik sa daan o ano? Nakatambay lang, biglang ayaw umandar. Nakatambay na isang buwan. Ay, isang buwan na nakatambay, ayaw umandar. Mga katropa, papalo naman ang ating Facebook page, Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen. Kung gusto nyo namang magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, isearch nyo sa inyong Google Map ang Jad Allen Motorcycle Electrical Shop, Lingayen, Pangasinan. So maulan dito mga katropa sa part ng Lingayen. Kahapon malakas yung ulan masyado. Bumigay yung bubong namin, nirepair na lang namin. Pero pag summer siguro papalitan namin ng bago yung kanyang mga brace. Tatanggalin namin yung kawayan. So ito yung Mio mga katropa na hinatak nila kahapon. Ngayon lang namin gagawin kasi medyo maraming gawa kahapon. At hindi kami forma ng trabaho kasi siksikan dito. Maulan kahapon eh. So yung motor nito mga katropa, sabi nung may-ari, bigla na lang daw hindi umaandar at pinapagawa nila sa iba. Nagpalit sila ng bagong battery. Hindi lumalabas yung kanyang kuryente, walang push button. So sabi ng customer kasi, umaandar naman daw siya pero naitambak nila ng halos 1 o 2 buwan. So tinatanong ko yung customer mga katropa kung paano nasira yung motor. Kung tumatakbo ba yung motor biglang tumirik o kapag tinambay yung motor biglang ayaw umandar. Napaka-importante nun kasi kapag tumatakbo yung motor biglang tumirik, ang ibig sabihin nun medyo seryoso yung problema ng motor at syempre medyo mapapalaban tayo sa troubleshoot kung ano ba yung mga piyesang papalitan. Malamang may mga bumigi doon kapag tumatakbo biglang tumirik. Pero kapag tinambay naman o in-stack yung motor at bigla na lang hindi umaandar, pero bago siya i-stack umaandar naman, ibig sabihin nun basic lang yung kanyang problema. Kaya napaka-importante na tanungin o interviewin yung customer bago gawin yung kanyang motor para alam natin kung saan magsisimula. So ito mga katropa, sabi ng customer dito, before nila itambak yung motor, umaandar naman daw. Siguro tinambak nila ito ng 1 o 2 buwan, ganun. Tinambak nila, umaandar, ngayon nung papaandar na nila, ayaw nang umandar yung motor. So ibig sabihin nun, tinambak nila, umaandar at bigla na lang ayaw umandar. So may idea na tayo na magiging basic lang yung kanyang problema. Ngayon nung hindi siya umaandar, dinala nila sa mga mekaniko, tinignan nila yung mga piyesa niya, tinignan yung kung ano yung sira, nagpalit ng bagong battery, pero hindi pa rin na mapalabas yung kuryente at hindi pa rin nila ma-push button. So itesting muna natin mga katropa bago tayo mag-troubleshoot. Itesting muna natin yung sitwasyon ng motor ni boss. Isusin natin. Okay, meron naman siyang laman yung battery, good naman kasi bago naman yung kanyang battery. Ngayon i-push button natin. Wala. Gentle, push button mo nga sa kabila. Wala rin. At i-check natin yung kanyang kuryente. Ito, tinanggal nila yung kuwako niya kasi tinitingnan kung may kuryente o wala. Gentle, kickstart. Matigas. Sige. Sige. Pero nakikik mo naman. Matigas ba? Kaya. Ay, grabe. Kumapit na yung ano niya, yung kickstart niya. Kinalawang na. Okay, isa pa. Okay, so walang kuryente yung motor ni boss mga katropa. Walang push button. At yung kanyang kickstart, medyo may katigasan. Ayaw pang bumalik oh. Stock up na. So kapag ganitong klaseng problema, base dun sa sabi ng customer na bago nila i-stock, umaandar naman at nung papaandar na nila makalipas ng 1 buwan ayaw na umandar, ibig sabihin nun basic lang yung kanyang problema. So kapag basic na problema, magsisimula muna tayo sa basic na troubleshoot. Kapag ganitong klaseng problema mga katropa, walang push button, walang kuryente, ang gagawin natin dito muna tayo sa side stand. Yun muna yung pinaka basic na gagawin natin sa motor na hindi umaandar tulad ng mga Mio na fuel injected. So dito sa side stand, kung mapapansin nyo, nakalubog siya. Dapat kapag inangat mo yung side stand nya,
itong pin o dowel pin ng ating side stand aabante hanggang dito. Pero kung mapapansin mo nakalubog. Pero kapag binaba mo yung side stand, itutulak ng side stand yung ating switch. Itutulak niya pag ganito, ilulubog niya. Ngayon pag binalik mo yung side stand, dapat yung pin na ito uurong siya paabante. Ngayon kung mapapansin nyo, stack up na siya, hindi na siya umuurong. Ngayon kahit na nakaangat na yung side stand mo, pag hindi umurong ito, parang naka side stand ka pa rin. Yan. So ang gagawin natin dito, basic muna tayo. Tuntunin natin yung wire ng ating side stand. Sa wire ng side stand, meron kayo makikitang dalawang wire na black. Ang gagawin natin, pagdidikitin natin silang dalawa. Gentle, pagdikitin mo silang dalawa, i-rekta mo muna. Pero kung putulin, balatan mo lang, i-rekta mo. So ito na mga katropa, yung dalawang wire ng ating switch ng side stand. Pinagsama muna natin silang dalawa. Nirekta muna natin para malaman natin kung may problema talaga yung switch ng ating side stand. Ngayon subukan natin i-start yung ating motor kung gagana na yung push button nya. Susi natin. Okay. Tapos i-push button natin. Ayan o. Gentle, i-push button mo nga. Tignan ko kung may kuryente na. So lumabas na yung push button nya mga katropa. Ang ibig sabihin yan, baka mayroon ng kuryente to. So pag ganun, pag may kuryente, may sira talaga yung kanyang switch ng side stand. Subukan natin. Sige. Yan o. Ups. Okay, ilagay natin gentle yung spark plug cap. Saan? Spark plug cap. Saan nilagay? Wala. Rekta muna natin. Pandarin naman natin. Yan naman yung itutok mo lang. Itutok mo. I-push button ko. Okay na? Apo. Pandarin ko na. Yan o. It's alive. Alright na yan mga katropa. So yun lang mga katropa kung paano mag-troubleshoot ng ganitong klaseng problema. Yung basic na troubleshoot. Ang problema ng motor ni boss, yung kanyang side stand. So yung mga unang nag-check ng motor ni boss, hindi nila napansin na may problema yung kanyang side stand, na nakalubog pa rin yung kanyang pin. Ito, nakalubog pa rin yung kanyang dowel pin, kaya parang kahit inangat mo tong side stand, para naka side stand ka pa rin. At syempre kapag ganyan yung itsura niya, naka kill switch pa rin yung ating motor. So yun lang mga katropa kung paano mag troubleshoot ng ganitong klaseng problema. Napaka-importante na tanungin nyo muna yung customer kung paano nagsimula yung sira ng kanyang motor, para magkaroon kayo ng idea kung basic lang ba yung gagawin nyo o matinding troubleshoot na yung gagawin. So yun lang mga katropa, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayo natutunan, nagagamit nyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pagdi-DIY. Maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwa-wiring. So i-check pa natin. Isa pa. Yan o. It's alive.